What's up, what's up? Welcome ulit sa panibagong vlog natin na walang kwenta. Medyo kagigising lang, kaya magulo pa buhok, pero dumiretso na dito sa kusina para magluto ng almusal. Luto kami ng almusal, puro pansit canton, Indomie, pambansang ulam ng mga OFW, lalo na pag pecha de peligro. Yan o, pati siya, Indomie din. Contest kung sino mauna makaluto. Yan o, nauna siya nakaluto, ako hindi pa. Pwede siyang kumain. Ready na o. Ito na yung breakfast o. Indomie, pansit canton, tapos may toppings na pusit at gulay. Galing sa kapitbahay. Nabraot ng ulam, pandagdag. Tinapay, kape, saka Indomie. Kain muna tayo. Napapansin may mga sampay sa likod. Friday kasi ngayon. Day off namin. Araw ng paglalaba. Mamaya puro sampay magkita kasi halos lahat kami maglalaba tuwing Friday. Pero ako tapos na maglaba kahapon. May date kasi ako ngayon. May pupuntahan ako. Importanteng lakad. Secret. Many hours later. Ay, sa wakas. Nahanap ko rin yung hinahanap ko. Dito ako pupunta ngayon, guys. Magbabalik eskwela ako. Gusto kong madagdagan ng aking kaalaman para maging matalino. Kunwari. Hanapin ko yung entrance. Nasa likod daw. Ibang gate. Iba yung ibang gate ang napasukan ko. O mali agad. Doon tayo sa loob, parang may activities sila. Graduation ceremony. Galing tayo sa registration office kaso hindi tayo nakapag-enroll ngayon. Kasi busy lahat ang mga staff. Ongoing kasi yung graduation ngayon. Kaya babalik ako next week para mag-enroll ulit. Sana okay na makapag-enroll na next week para makapag-start na ng klase. Kasi June 2 yung start ng summer class.
Sama-sama. So ayun nga guys, hindi Sama-sama. hindi ako nakapag-enroll. Kaya didiretso lang ako sa bata. Mamimili ng pagkain. Babalik ulit ako sa school next Friday. Baka sakaling makapag-enroll na rin. Ayan oh. Shoes mo? Wazir, my name is Wazir. Mr. I'm Wazir. Pakistan. From Pakistan daw. Ay, taxi driver. I want to marriage Philippine. You want marry Filipino? Yeah. Why? But I like Philippine good people. Good people? Yeah. Manong Tagalog suwa mabikatir. Diretso kaliwa kanan. Diretso, Saan ka kaliwa. punta? Saan ka punta? Dito lang. Dito lang, doon lang. Mahal kita. Kaliwa kanan. Kaliwa kanan. Diretso. Sampo. Atras wala. Marunong Pilipino ha. I love Philippines. Katir. Good people.